O, medic na, medic. Medic, nasaan po ba? Seryoso po ba yan? Medic po, medic po. Meron po nga kailangan ng medic doon. Ayan. Akala ko. Okay, dito. Okay lang ba dito? Dito, okay lang ba kayo? Okay lang ba dito? Mananghalian ba kayo lahat? Okay lang yan, basta't magkakasama kayo dito. At ako, basta't kasama ko kayo. Sold na ako. Para sa ito, kanya na to. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about. Have your cloud, it be raining now. I keep making sound, go another round. I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase, let's face it. I don't give. Republika ng Pilipinas. Nandito po ang ating former President and former House Speaker of the House of Representatives, Congresswoman Gloria Macapagal-Arroyo. Marco Cabalen, Kapampangan, mga kaibigan, sa ngalan ni Governor Delta Pineda, sa ngalan ni Vice Governor Naray David Pineda, sa ngalan ng 4 na congressmen ng Pampanga, sa ngalan ng 20 mayor ng Pampanga, ito na po ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
barangay, sa Unity at sa Tambalang Marcos at Duterte. Basta't magiging totoo yan, basta't walang iwanan. Walang iwanan dahil tayo ay nagkaisa na. Totoo rin yan. Dapat siguro walang tulugan dahil alam naman natin, ang daming mga nangyayari habang tayo natutulog. Kaya magpapahanap ako ng katakot-takot na kape. Papadala ko sa inyo para hindi tayo matulog. Maraming salamat. At kanina po may araw pa, tinitignan po namin, pinipicturean ng drone na napakaraming tao dito. At sabi ko talaga naman, magiging masaya ang ating rally dito sa Pampanga. At nung una akong pumasok, naririnig ko na yung mga dalaga na humihiyaw at nagtititili. Pero ang salubong sa akin, kay BBM ang boto ko, kay Sandro ang puso ko. Wala si Sandro ngayon dito. Kaya ang sinama ko na lang ang aking bunso na si Vincent na nakita ninyo na nagbigay sa dulot sa inyo na isang kaunting kanta. At alam nyo po, mukhang may talent po. Baka may pag-asa ito sa showbiz. Sige lang anak, at pagpatuloy mo yan, baka ma-discover ka. Salamat po sa inyong lahat. Alam nyo po, dapat gabi na, dapat malamig-lamig na ang hangin, ngunit hindi na po natin maramdaman yung lamig ng hangin dahil masyado pong mainit ang pagsalubong ninyo sa Unity. nagdiwang na nagsanib ang puwersa ng pinakamalakas na agila ng Davao. Ang pinakaastig na agila, ang susunod na Vice Presidente ng Republika ng Pilipinas. Mga kababayan, Vice President Inday Sara Duterte!
at iisang lahi. Maya kabengi mga kabalin. Ako po'y nagpupugay at tiklop tuhod sa aking ninang Gloria Macapagal Arroyo. Ninang, maging proud po tayo sapagkat ang pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas ay Kapampangan. Ako'y hindi na po magpapaligoy-ligoy pa. Nakikita ko po lahat ng bandera dito sa inyong lugar. Tandaan po ninyo, ang mga Kapampangan ay tunay na revolusyonaryo. Ipinaglaban ninyo ang kalayaan ng Pilipinas. Tayo, sigurado tayo, panalo na si Bongbong Marcos. Sigurado tayo, panalo na si Inday Sara Duterte. Sigurado tayo, panalo na si Jinggoy Estrada. Panalo na si Mark Villar. Si Harry Roque. Si Gringo Unasan. Si Mick Zubiri. Si Larry Gadon. Lahat yan panalo na, sigurado ako. Pero may isang nagbabanta, mga kabalin. Ang sinabi ng mga komunista na magkakaroon daw ng kaguluhan. Papayag ba tayo magkaroon ng kaguluhan? Papayag ba tayong agawin muli ang pagkapangulo ni Bongbong Marcos? Hindi over my dead body. Hindi na tayo muling mananakawan ng boto. Kung noong 2016, nanakawan nila ng boto si Bongbong Marcos. Pero ngayon, 2022, hindi na mauulit yun. Mabuhay si Bongbong Marcos! Bautista! At para naman magbigay ng
kanyang mensahe mga kababayan. Ito po, sa kanyang termino po bilang mayor ng Quezon City, siya po ay naging presidente po ng League of Cities of the Philippines. At napabilang po ang kanyang lungsod bilang most competitive, highly urbanized city sa buong bansa. Kaya naman mga kababayan, palakpakan po natin ang ating bistek sa Senado, number 8, Senator Herbert Bautista. Hello sa likod! Kayo ba'y kumain na? Huwag ho kayo mag-alala dahil pakakainin kayo sa Jollibee ni Senator Jinggoy Estrada! Dahil kahawig niya si Jollibee! Magaling na senador yan. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating pong presidente, Bongbong! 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 Vice President Inday Sara! Duterte! Inday Sara! Duterte! Inday Sara! Duterte! Yun, no? Diba? Siyempre, ako po, si Herbert Bistek Bautista, ay kumakandidato bilang senador para sa atin po dito sa bansa. 7 years po ako na naging konsehal sa Quezon City. 12 years na naging vice mayor sa Quezon City at 9 years na naging mayor sa Quezon City. Kaya sana po ay matulungan ninyo ako na maging senador. Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagripan. Magiging nakalit ng kamalasan, ginabang mong marangan ng hagdanan para lamang makiglatan sa kaibigan sa sagutin. Kaibigan, huwag kang magpapasinan. Kaibigan, isilang sa'yo.
natin. Pero miss niya kayo! Naku, tuwan-tuwa ako. Ang daming tao. Ang dami. Of course, tayo nandito, una sa lahat, para suportahan ang kandidatura ng ating susunod na Pangulo, BBM! At ang kandidatura ng ating susunod na Vice President, Mayor Vice President Inday Sara Duterte! Ako po ngayon ay hindi alkalde ng lungsod ng Bacoor. Kinakatawan ko po ngayon ang first nominee ng Agimat Party List. Ayan. Ang aking anak, ang first nominee nito, I'm sure kaidaran ng mga kabataan dito, si Brian Revilla. He is 35 years old. Graduate po siya ng College of St. Benilde. He took up Diplomatic Affairs. At siya po ang magiging number 1 nominee ng Agimat Party List. Ano po ba ang Agimat Party List? Ang kinakatawan po nito ay multi-sectoral party. Hindi lang po isang sektor. Ang pinangangalagaan po nito, una, mga manggagawang Pilipino. Siyempre, gusto natin lahat ng trabaho, di po ba? Dahil pag walang trabaho, wala tayong papakain sa ating pong mga mahal sa buhay. Ipaglalaban po ng unang-una ng Agimat Party List, ang Emergency Unemployment Assistance. Marami po sa atin, ako may nahilo na naman. Paramedics, tulungan po natin, bigyan po ng daan. Ayan. Paypayan ng konti, bigyan